ka-edyos, naka-hide na rin ba ang iyong featured photos katulad niyan? Gusto mong ibalik katulad nito? Tara! Open natin ating Facebook account. Punta tayo ngayon sa ating profile. Then, i-click natin itong edit public details. After that, scroll lang natin down. So, as we can see here, na naka-only me lang siya, kaya hindi nakikita. Ang gagawin natin is, click natin itong edit feature. And, i-click lang natin to lahat. Pwede rin kahit isa lang. And then, next. I-click natin tong delete. Huwag kayong mag-alala, hindi naman niya mabubura. Mariretrieve pa rin natin yan. Kailangan nating mag-delete para makapag-proceed tayo. Okay? Then, ayan na siya. Check mo na kung alin yung mga gusto mong feature photo na ibabalik. Ayan kasi yung dati ko. So, ibabalik ko lang siya. Then, okay mo na siya. And, click mo na itong done. Ayan na siya. Meron na siyang feature photo. Pwede mo siyang, kung gusto mo siyang i-private, ganyan lang yung gagawin mo. Select mo lang to. Pwede kang mag-caption or delete mo siya or add more photo. Punta ka sa gallery mo. Ganun lang mga ka-edyos. Thank you for watching. Bye!